Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa mababad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga minamahal na kapatid, ito po ang paksa natin ay patungkol pa rin sa mga dakilang katangian ni Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa kabanatang ito ay tatalakayin po natin ang tungkol sa edad o gulang ni Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So, ilang taon po ba ang propeta sallallahu alaihi wasallam? Uh, Ayon sa mga scholar, ang edad ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang siya ay mamatay ay nasa 63 years old. Ayon kay Maawian na kung saan nag-ulat na sinabi niyang, uh, mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ibnu sittin. Uh, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam daw ay namatay na siya ay nasa 63 years old. Ganun din sabi niya wa Abu Bakar wa Umar wa ana sabi niya wa ana ibnu 363. Ibig sabihin sabi niya ako ay nasa 63 years old din. So ang propeta sallallahu alaihi wasallam si Abu Bakar at si Umar sinabi niya na nasa 63 years nang sila ay mamatay. Naiulat po naman din ni Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhumah na sinabi niya makatan Nabiyo sallallahu alayhi wa sallam bi Makkah talata sana. Okay? Sabi niya, ang propeta sallallahu alayhi wa sallam nang dumating sa kanya ang revelasyon ay nanatili sa Makkah sa loob ng labing tatlong taong gulang. Okay? 13 years siyang nag-stay muna sa Makkah simula nang dumating sa kanya ang revelasyon bago siya nag-migrate sa Medina at sinabi ni Ibn Abbas wa bil madinati ashra at nang sa namuhay siya sa Medina nang tinatawag na sampung taon at sinabi ni Ibn Abbas wa tu wafiya wa huwa ibnu 63 wa huwa at siya ay namatay sa gulang na anim na tatlong taong gulang. Okay? So ibig sabihin po, ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ah ay namuhay ng 63 years. Yan ang edad niya. Kasi sinabi nga niya, "Amarum ummati ma bayna 60 Ibig sabihin ang edad, sabi niya ng aking ummah ay nasa 60, yung yung maximize 60 to 70 nasa pagitan lamang ng 60 to 70. So siya ay 63 nang mamatay. So namuhay ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bago ang revelasyon sa loob ng apat taon ng normal na mamamayan na walang revelasyon dumating sa kanya. Pero sa loob ng 43 years ay minahal siya ng mga tao. Okay? Minahal siya ng mga tao at tinangkilik. Ha? ang kanyang mga sinasabi dahil kilala siya sa ugaling of Sadiq al-Amin. Bago pa siya magdiklara ng tinatawag na prophethood, kinilala po siya bilang isang matapat na hindi nagsisinungaling at lubos na mapagkakatiwalaan. Yan ang pagkakilala sa kanya bago pa man dumating ang Revelasyon, So kilala nila si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil 43 years siyang namuhay kasama nila at sa loob ng 43 years nito, never siyang sumamba sa mga ribulto, never siyang gumawa ng mga tinatawag na mga kasalanang ginagawa nila tulad ng pag-inom ng alak, pambababae, pagpatay, pandaraya, pangaapi. Siya po ay kinilala sa magandang mga pag-uugali niya. Ah, isa na rito, yung pagiging matapat niya na hindi siya nagsisinungaling, nakilala siya diyan. At ganun din po, nakilala siya sa tinatawag na tiwala. Siya ay napagkakatiwalaan bilang isang tinatawag na mabuting mamamayan. So, pagdating pag-apak niya sa tinatawag na 40, dumating ang revelasyon. At siya ay nangaral ng labing tatlong taong, taon, sa tinatawag na maka na ang kanyang pangaral ay Tauhid upang sambahin lamang si Allah subhanahu ta'ala at iwasan, itigil ang tinatawag na mga pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. So yun lang ang kanyang ginagawa mangaral ng mga pasikreto, lantaran ah, sa mga tao kung sino ang dapat sambahin at paano siya sasambahin? At ano ang katotohanan ng mga sinasambah na mga Diyos-Diyosan at mga ribultong na kagisnan ng kanilang mga magulang na kanila ring sinunod? So, yan ang pamamaraan. Kaya naman, uh, may mga nagmuslim at sa loob ng uh, labing tatlong taon na pananatili sa Makkah, mula ng sidat na ng revelasyon, ha, ah, ay kinailangan niyang lumikas at pumunta mag-migrate sa Madina. At siya ay namuhay sa Madina. Siya ay namang ipinanganak sa Makka. Ha, ah, at uh, kung saan nag-migrate sa Madina, dito po niya itinayo ang Dawla Islamiyah. Dito niya itinayo yung tinatawag na Islamic State at batas, ibig sabihin batas ng makatarungan dito niya itinayo sa Medina at dito rin po siya namatay. At dito siya nangaral ng kapayapaan, ha? Ipinag-ipinagutos uh, niya ang pagiging makatarungan, pagmamahal ng kapwa, okay? Ipinagbawal niya ang namang uri ng mga masasama tulad ng pagsamba sa mga diyos-diyosan, pangaapi, pagpatay, ha? Uh, uh, pagkuha ng hindi mo pag-aari. Ha? Manatili ang mabuting pag ang pagiging makatao, maging po sa mga hayop, ha? ay kung saan ipinagutos niya na ito'y pangalagaan. Pati nga yung kakainin mo, iuulam mong hayop, pagkakatain mo yan, ang sabi ng propeta, paahsinidibha, ibig sabihin, uh, ayusin at gandahan ang pagkatay. Ha? Huwag parurusahan. Ganun. Kung sa hayop yan, na kung saan ipinag ipinagutos na makitungo ng maayos, ha? kung sa hayop na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na uh, may nakapasok sa paraiso, turo ng Islam dahil napainom niya yung aso at meron naman din na mapupunta sa imperno dahil uh, kung saan pinarusahan niya ang pusa. Mga hayop yan, how much more po sa tao na kung saan uh, kung papatay ka ng walasa Uh, batas, no, hindi utos ng Diyos, yan ay isang napakalaking kasalanan at pakakamit ng lahat ang katarungan at kapayapaan sa Islam kapag ito inintindi natin. Huwag lamang natin uh, kung saan uh, imamali ang mga ng Islam. Ha? So, uh, ibinigbawal sa Islam ang terorismo, anumang uri ng terorismo. Ang ipinag-utos sa atin sa Islam ay kung saan uh, maging makatarungan uh, at pangalagaan ang kapayapaan sa ating mga lugar. Naway, meron po tayong natutunan hanggang sa muli. Wa da'wana anilhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.